Dr. Rita May Angbon, mga tugang ang vaccine coordinator kang Department of Health. Manner of ang decision making natin sa pagdidistribute ho ng vaccine sa oras ho na ito ay dumadating dito po sa ating rehiyon, Dr. Rita. Okay, sige po. So in terms of vaccine allocation, number one po dyan, nagbibigay po ng advance notification ang National Office sa regional office po kung ilang bakuna ang maabot. Okay. At kasabay po duman sa advance notification ninda, nakalagay din po doon kung meron po sindang mga naka-earmark for special allocation. Okay. Alright, so national po ang nagde-determine ka ito. For example po, ang Naga City and Legazpi City, pirmi po sindang igwang special allocation. Kasi kabilang po sinda duman sa NCR plus 8 plus 10 na mga identified na mga additional cities po na pinapasok po ng national government natin ngunyan sa tinatawag na performance-based modeling for allocation ng bakuna. So si Naga and Legazpi pirma sindang igwang hiwalay po na allocation ng vaccine at meron din silang ibang monitoring scheme na ginigibo ang national po para sa kung gaano sila kabilis magbakuna, yung efficiency ng pagbabakuna. Now, yung remaining vaccines po out of dun sa may special allocation, then yung natitirang bakuna po, yan po yung pinaghahati-hatian equitably sa iba't ibang mga provinces. Opo, I see. So, yes, over. Dok, siyempre, baka po kaya magselos baga sa ibang mga LGU. Mas maray po na na-explain talaga yan na natang ang Legazpi Permi Igwa, ang Naga Permi Igwa. Yan pa lang po, base duman sa decision kang central office and base po sa performance kan vaccination. And ano po yan, may factor po para sa number of cases ng COVID sa kada LGU, tabi, Dr. Rita? Well, kasama po yun sa nainot po na, kumbaga nung nag-select po kasi ng NCR plus 8 and then NCR plus 10, ang nag-select po kasi niyan at the level of the national. So, kasama po sa kinonsider po duman, yun pong economic hubs ng rehiyon. Opo. And at the same time, nandito din po sa dalawang cities natin na ito, yun pong kadaklan ng mga kaso din po na naglalaog. So, nandito din po yung mga malalaking ospital. Ayun po, no? So, kaya po yun yung naging kumbaga basis for selecting these two big cities po natin in Bicol region. So, kung po palan, tama ba? Baka sarap pong nasa isip ko na nagiging priority, baka mali ang term na priority, o binibigyan ng atensyon muna yung mga lugar na mas may matataas pong kaso ng COVID. Tama, Doc Rita? Yes, isa po yun sa ating mga recommendations din po. Actually, meron nga pong advisory ang National Vaccine Operations Center kung saan yung mga identified natin na mga cities or municipalities po na per week, na pumapasok sa high-risk classification na COVID ay kailangan bigyan ng additional na mga supply ng bakuna din. Okay. So, ano po ang assurance sa ibang mga LGUs natin na kaunti po ang dumarating na mga vaccines na sila po ay makaka-achieve din ng herd immunity in the future, Dr. Rita? Yeah, opo. No, actually, meron po kasi iba't ibang mga strategiya na ine-employ ang gobyerno nasyonal din po ngayon na syempre tayo at the regional level ay kailangan din pong magsunod, no? Opo. So, inuuna po dyan, may tinatawag po silang may mga spokes po kung saan ito po yung mga areas, selected areas po na tututukan. Parang yung ginawa po baga sa NCR plus 8 nung mga nakalipas na bulan na duman nagbubuhos sa bakuna. Yes po. And then nag-expand po sila ng dikit, nagdagdag ng 10 areas. Ito po sa Bicol, maringanin po sa Bicol, igwang nakaiba. Si Naga and Legazpi. Okay. And then, unti-unti po yan yung pag-expand. Yung totoo po yun, naunawaan po natin yung sa ibang mga LGUs po, ang hawa po sa Sorsogon, sa Camarines Norte, sa Camarines Sur, di po ba? Masbate, Catanduanes, na may mga kaso din, totoo po yun. May iba din talagang cases po. Kaya lang, syempre, yung matatada na bakuna na walang special allocation, yun po sana yung pinaghati-hatian natin. Kaya, opo, ito pong last 2 deliveries po na nag-abot na Sinovac, ito po ay pinag-earmark na po natin for second dose vaccination. Opo. Kaya po, yung mga LGUs po natin na na nag-start na po magbakuna nung kanilang mga natitira kasi meron po tayong mga LGUs po kung saan yung naka-earmark for second dose po nila na hindi naman gagamitin in the next 2 weeks, pinayagan po nating ibakuna na din po nila pang first dose.
Yes, Pero okay. syempre, hindi pwedeng wala tayong ipang papalit doon sa nagamit na yun. So ito pong nag-abot ng mga bakuna, yun po yung pinangpalit natin doon sa Oo. nagamit po nilang first doses na nainom. I see. Okay. So with that po, Doc, may ito ba ay properly coordinated sa mga LGU? Kasi yung ibang mga mayors na nakauron may, ay iba nagsusurat na po sa Malacanang, di ba nagsusurat na siguro po sa Indo and sa Central Office. Ang pag-distribute pa lang doon pa lang sa origin sa Manila, sa DOH Central Office, igwa na po kay direction kung saan mapapaduman. Tama, Doc? Ang Iyo po, vaccine? igwa na. And then at the regional level, yung Matitira. basically po, for example, no, Oo. may nag-abot na 36,800 doses. So may naka-earmark na po yan na 5,000 for Legazpi, 5,000 for Naga. Oho. Then meron din po itong latest na nag-abot, meron po naka-earmark na 10,000 for Albay. Okay. Ganyan po. Then yung remaining po na 16,800, yan na po yung paghahati-hati anong remaining. Unfortunately, no, ang pangit pakinggan, pero yun po Oo kasi yung nga. reality. Oo. Na yun po Oo. yung pinaghahati-hatian for the remaining provinces. No? Oh, pero Hindi din po kasi ganun kadami yung supply ng bakunang dumadating. Kaya, yes. kumbaga, pag na-deliver na po siya sa iba't ibang munisipyo, garo dikit na talaga sana Iyo ang natatanggap ninda. Malangani po si Mayor Aguas Kasuhapo nang sabi, so latest nang na-receive, gari 40 lang doses, Opo. vial, something, araw kaan. Opo, and then Oo. ito pala din Sir Henry, no, at the level of ang ginigibuhan lang po namin ng allocation is at the level of the province and city. Opo. Pero opo. si PHO, si Provincial Vaccine Operations Center, Mm. sinda naman po yung nagdedesisyon kung ilan ang itataon nindang allocation kada munisipyo. I Sinda. see. Dahil na po to kontrolado kang DOH ng region. I see. So Malawag paghali na po po, sa sir. region, Opo. Malawag na po yung digdi sa MUYA. Report na po sana kung pira sana ang I sa see. bakunang naitao, pira po ang naibakuna. Opo. So salado pa lang kang probinsya, ang distribution nindo per province na. So Yes probinsya na po, po ang opo. nagdesisyon kung pera ang i-distribute sa kada munisipyo. Yes, Except opo. ngayon, Legazpi and Naga, itong mga Opo. priority areas na nasa identified kang central office. Yes, sir. I Opo. see. Opo. Okay. Yeah. As of now po, Doc, pwede po ma-update mo kami kung pera po ang vaccines na available ngunya na nag-abot na pwede tang ika-distribute na sa satuloy mga kababayan. Go ahead po. Yes, actually sir no, yung nag-abot po na kasuhapan may nag-abot kita na na additional 10,000 doses. Mm. Pero may allocation na po ito for second doses po ng mga provinces ng Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, and Sorsogon. So nakasama na po si Duman. Oo. Ang total na po natin na natanggap na bakuna ay nasa, teka lang po Yes retrieve po. ko lang. Okay lang po, Doc, para ma-inform ang tawong. Alright. In terms of Sinovac po, ang bilog na Sinovac na po natin na na-receive ay nasa 231,880 doses. Opo. Opo, bilog na po yan. Bilog Simula lang, nung noon kita mula nung March. Opo. Okay. Okay. And then for AstraZeneca naman, nasa 62,500 doses na po yung bilog na Opo. natanggap natin na AstraZeneca doses. Okay. Opo. Oh, so available, Doc, na vaccine ngunyan, tama ba, is intended for the second dose, tama? Second Yes, dose. sir. Opo, pang second dose na. Then Ayun. may maabot po kitang we are expecting to receive nasa 59,000 doses po ng AstraZeneca. Hopefully within the week din. For first dose And- po yon. Out of the 59,000 ay naka-reserve na po yung 36,000 pang second dose nung mga I nabakunahan po see. natin ng AstraZeneca last May and June. Opo. And then yung remaining po nun will be babangain naman po pang first dose and second dose din kasi baka wala na daw pong additional Oo AstraZeneca. nga. Baka dumating maubos. ulit. Opo. Baka maubos. Baka Okay. ubusin lugod sa first dose, wala nang pang second Para na dose. pag second dose. Opo, opo. Yan. Okay. So, Doc, kung po pira na po ang total na nabakunahan ta sa Bicol? Sa first dose and sa second dose, tabi. Yan. I mean, Opo, tama so, ba? Tama ba, Garo? Ang first yes, dose, oo. pag sinabing second dose, totally vaccinated na, tama? Yes, tama Yes po, kayo, Doc. sir. Opo. Pag-update So, po kami. as of July 13, kasahapon, na-report na maghapong mga additional pang nabakunahan. Ito generated natin ngayong umaga na data. Oo. Ang naka-first dose na po digdi sa tuya sa Bicol region,
204,159. Okay. First dose. Opo, first dose. So that's nasa 5.5% ng total population po natin ng mga 18 years old and above. Dayuton pa, no? Dayuton pa, opo. Yes, Then po. out of that 204, ang naka-second dose, nakakompleto na lugod ng second dose inda, is 82,171. Oh, too small pa, no? Sa Mababa population pa. mababa pa. How many percent pa lang po, Andok? Ang mga how many percent pa lang yan? Medyo dako kwan pa, no? Di pa nga naka 100,000 pa lang. Opo, nasa 40% pa lang po ini. Opo, Ayan. yung naka-second dose. So. Ang target population ta po tama, 85% ba o 70% lang na dapat nabakunahan? Kung talagang gusto natin na very good talaga tayo, syempre iwa 100 natin yan, di ba, sir? Correct, Pero correct. minimum po natin is 70% ng actually 70% ng bilog na populasyon, hindi lang po 70% ng adult population ang target. Yes. Pag not ko yan, gari baka ma-achieve na sa herd immunity na pig-apod. Iyo, sir, pero dapat mas madami pa duman. Okay. Dok, last na lang po, taram ko busy ka may nagabot na Gamaleya vaccine. Tama ba? Gamaleya, yes, tama, Gamaleya vaccine. Habang ako magamit ka itong term niya, brand niya, ganyan gigirabuhan ako. Pero, pwede po si Sputnik. Sputnik V, di ba? Yes, Sputnik V, Gamaleya. Pwede po ma-educate mo kami kung kumusta ining vaccine na init. Nagbabrowse ako sa internet tabi. May mga reviews na maray, may mga reviews na bako maray. Kamu po sa lado nila sa DOH, pwede po ma-educate mo kami kung kumusta po ini na Gamaleya Corporation pharmaceutical na ini. Tayo po nag-produce kaya na Sputnik V na haling Russia. Opo. So, well, yung tama po kayo, no, may nag-abot po sa ating hapon din na 2,400 doses po ng Gamaleya vaccine. Opo. At ito po ay actually pilot run pa lang po ini. Ano po? Opo. So, ibig sabihin, kasi iba po kasi ang cold chain management temperature requirement ng bakunang Gamaleya. Kaya hindi pa po natin siya pwedeng i-roll out sa bilog na Bicol region. So, opo. For now, ang roll out ng pumunan natin ng Gamaleya is sa BRTTH and sa Legazpi City Health Office lang po muna. Kasi konti pa lang naman po siya. At actually, kinailangan na i-train natin ng maray. So, cold chain managers, even po yung vaccination team para sa pag-handle ng Gamaleya. No? So, ano nga ba itong Gamaleya vaccine? So, itong Gamaleya vaccine po ay produced ng bansang Russia at ang kanya pong teknolohiya ay kapareho po ng sa AstraZeneca. So, viral vector vaccine din po siya. Ang kakaiba po dito kay Gamaleya, compared sa other vaccines po natin na mayroon or na-approve po, is si Gamaleya po, 2 doses din po siya, pero magkaiba pong component yung unang bakuna na first dose. At iba din po yung second dose niya na component. Oo, unlike po kay Sinovac na kung ano yung tinurok sa'yo ng una, first dose, after 28 days, is the same type of vaccine na ituturok sa'yo for second dose. No? Yes. Oo. Kay AstraZeneca, ganun din po. Kung ano yung itinurok sa'yo sa first dose, it's the same type of vaccine na ituturok sa second. So, kay Gamaleya po, ano siya, no? Special. Magkaiba. Yes, magkaiba yung ano. So, hindi pwedeng magkapalit, hindi pwedeng magkamali. Ayan, opo. I see. And then, opo, si Gamaleya din po, itong bakunang ito, ang based on the studies at ng kanyang data, vaccine efficacy po, mataas po siya, no? Nasa 91.6% ang kanyang vaccine efficacy for symptomatic COVID. Mas mataas pa nga ni ito kumpara sa AstraZeneca and Sinovac. Pero in terms of prevention of hospitalization, prevention of deaths po from COVID, no? Para-pareho po sila na nasa 100%. 100% si Sinovac, 100% si AstraZeneca, 100% din po si Gamaleya. Opo. I see. As to the adverse effects po kanya reactions, ano pang recorded po, Dok, na mga reactions pag yao na sa lawasin tao yan? Pun lang sa first dose and until makomplete mo sa second dose? Yeah, opo. Dahil similar po ito sa sa teknolohiya with the AstraZeneca. Very similar din po yung kanilang mga nare-report, no, na mga adverse effects or adverse events, no, after mabakunahan. So yung mga maaari pong i-expect is yung paglagnat, no, pagsakit ng parting binakunahan, yung site ng vaccination or injection. Pwede din po medyo mamaganang kaunti yung mga kulani or lymph nodes po sa part kung saan po nagbakuna, sa may kilikili, expected po yan. Mahilo, pwede din pong
parang makaramdam nung parang tinatrangkaso, no, flu-like symptoms. So, ito po yung mga common na nare-report din po. At meron din pong mga mangilan-ngilan po na na-report na allergies din, which is also common. At nagagamot naman po agad din kapag binigyan po ng mga anti-allergy medicines, no? Nung mga epinephrine, yung mga emergency medicines po natin na meron tayo sa ating vaccination. So, similar po yung kanilang ang kanilang mga, kumbaga, recorded na mga adverse events with AstraZeneca po. Since very, same technology po silang ang ginamit. Si Dok ang pwede na bakunahan kayo ni? Yan, no? Si Gamaleya po ay katulad ng ibang mga bakuna po natin, 18 years old pataas. Okay. Pwede pong bakunahan. No? Pero for now po, since nagpo-focus po tayo sa pagbabakuna ng A1, A2 at A3, ito po muna yung tatlong priority din na kailangang mabakunahan natin ng Gamaleya na nag-abot digdi sa tuya sa Bicol region. May contraindication lang po, no? Si Gamaleya po kasi, unlike kay Sinovac at kay AstraZeneca na pwedeng ibakuna sa mga buntis at nagpapasuso, si Gamaleya po, sa kanya po kasing emergency use authorization, pig-contraindicate po siya. So meaning, bawal po siyang ibakuna sa buntis o kaya nagpapasuso. Ayun. So dapat pala kung magpapabakuna ka, sigurado mong hindi ka buntis. Ano, Dok? Opo. At saka bako ka lactating mother, apektado ang kwenta. Total, meron naman po tayong Sinovac and AstraZeneca at maaaring may iba pa pong maabot na ibang bakuna na pwede po dun sa mga nagpapasuso or buntis. But for Gamaleya, contraindicated po siya. As per the emergency use authorization po. Paano na-discuss ko po sa imo, Dokta? Hindi ba ganun saro na kaabot pa lang na vaccine sa tuyang lugar, di ba? May Astra na kita, may Pfizer na kita, and as sumunod na wala pa. Pero ining Sputnik V, ining Gamaleya, talagang iyong bagong abot, kaya medyo gari, ignorante pa kita sa tuyang mga kababayan tungkol dyan sa vaccine na yan. Pero gari, ginamit na po sa ibang parte kang kinaban, di ba? Yes po, nag-start na po itong, nainot po actually ginamit itong Gamaleya sa NCR Plus 8. I see. Yes, opo. Nainot na po, dahil na pong nag-abot na Gamaleya before. Sa NCR. Yes, NCR Plus 8. Even nga po sa Puerto Princesa, nakaabot na din po yan. Meron na din pong ibang lugar sa Visayas na nakapag-deploy na. Sa Tuya po, ngunyan po kita nag-pilot run din po. I see. Kaya lang medyo very sensitive po ang kung kaya ang storage kaya niya. Kasi si Gamaleya po kasi, ang requirement po niya dapat, pag frozen vaccine po siya. So, nag-abot po digdi sa Tuya, kailangan ma-maintain siya sa negative 18 degrees and below. So, pag sinabing negative 18 degrees and below, mas malamig pa po yan sa yellow. Iyo po. So, negative 18, negative 19, negative 20, pababa yan. So, mas malamig pa siya talaga. Tapos, kapag po natunaw na siya, si Gamaleya, kapag natunaw na po siya, na liquid form na siya, kailangan maibakuna na po siya agad in 2 hours. I see. Yeah, so, medyo hindi natin siya nire-recommend na dalhin sa mga bulod, dalhin sa mga barangay. Baka po maraot sa bakuna. Iyo, mabilisan pala dapat yan, Mabilisan. Iyo, para ma-maintain sa tama ba? Potency? Efficacy? Yes, Efficacy and potency, Kasi kung makalampas po kita sa kumbaga, kung hindi po natin ma-maintain yung recommended temperature niya, wala po kitang assurance na pag itinurok pa po ito sa tao ay maging epektibo pa po. So, kailangan masunod kita duman sa recommended po na temperature requirement. Okay. Dok, din na po akong hapot. Pasensya na po sa istorbo mingon niya na aga. Unless po nakamo may gusto pang i-share tabi o itaram from the Department of Health para po pagtarabangan ta ini na laban ta po kontra sa COVID-19. Go ahead po, Doc Rita. Yes po, ngayon pong July, ang tutok po ng ating vaccination ay para po sa mga senior citizens o yung tinatawag po natin na priority group A2. Alright, so para po sa gabos ng mga senior citizens po natin, kung kamo po ay hindi pa po nakapagpa-master list or nakapagpalista sa inyong mga LGU, so take advantage na po na makapagpa-register ngunyan para din po makasama po kayo sa vaccine allocation ng mga maabot. Bakul pa pong mga maabot na bakuna, this month of July. So, para po maka-achieve kita, target po kasi natin by end of July, dapat 95% na po ng ating mga master listed or registered na mga senior citizens ay bakunado na. Yes. Alright? At para naman po sa ating mga local government units, mga vaccine implementation units, mga vaccination teams at vaccination sites, sa ating pong pag-conduct ng pagbabakuna, please lang po, magsunod po kita sa prioritization framework na sa ganun na ma-maximize natin po yung
yung good effects ng bakuna na protection sa atin pong most vulnerable. So for now, ang atin pong dapat na binabakunahan, lalo na po digdi sa tuya sa Bicol region, ay ito pong mga nasa priority group A1 kasi may mga nagdadagdag pa po kitang priority group A1 or frontline workers in the health sector, yung mga outbound OFWs na mahali na in the next 4 months. Yung atin pong mga kapamilya, immediate family members po ng ating mga health workers na nagtatrabaho sa mga COVID referral facilities or COVID admitting facilities, isolation and quarantine facilities, kasama po sila sa dapat mabakunahan. Opo. And then priority group A2, mga senior citizens, tututukan natin kasi po kailangan mapataas natin to 95% ang vaccination coverage ng ating mga senior citizens para assured kita na wala pong magagadan na mga senior citizen dahil sa COVID, wala pong magiging critical, wala pong ma-hospital or ma-ICU ng mga senior citizens dahil sa COVID. Kaya po hanta pong maitaas so coverage ng vaccination sa atin pong mga senior citizens. And of course, yung priority group A3. So ito po yung ating target po muna na babakunahan sa Bicol region. Oo. Wala pa tayo, Dok, sa A4, After A3, pag nakompleto na lahat, A1, 2, 3, then A4 nang susunod. Yes po, yung A4. Actually po, marami na din po tayong mga quote-unquote pasok sa A4. Pero nung inassess po sila, yung iba po duman, senior citizens. Ayun. At saka may comorbidity yata. Yes, may comorbidity yung iba. iba. Or kung may comorbidity na po sila, sa A3 na po sila makakwalify. Yes po. Okay. So, ang matatada po sa A4, so mga bakong senior at mga wala na ding ibang mga comorbid conditions. Yun na po yung matatada natin sa A4. Kaya nga ni ako, Dok, nasa A4 ako Wala pa man ako seniors. Wala pa. Pasalamat ako, wala akong comorbidity. Anyway, Dok, salamaton pong maray. Salamaton na maray tabi. Ingat po kamo permesa sa inyong trabaho. Yes, maraming salamat din po for the opportunity na makapag-share po ng updates about our vaccination. Opo. Thank you, bye, Doctor. Bye-bye po. Thank you so much.